Rbank Digital to Landbank Money Transfer. How to send money from Rbank or Robinsons Bank to Landbank online. And kung bago ka sa channel na to and gusto mo pa ng mga tutorial videos na katulad nito, please click the subscribe button. So ngayon nakalogin ako sa Landbank iAccess account ko or sa Landbank online banking. Ang maganda pag meron kang ganong account, yung Landbank iAccess nga, pwede mong ma-check yung balance mo gamit lang yung cellphone mo. Like dito, meron ako ditong balance na 3,200 pesos. And dapat itong balance na to is madagdagan after ko mag-transfer ng pera from Rbank Digital or Robinsons Bank to Landbank. So gawin na natin siya. I-open ko na yung Rbank Digital account ko. Ito siya. And by the way, yung Rbank, ang dati niyang pangalan is Robinsons Bank. Pero nagkaroon kasi ng notification or naka-receive ako ng notification from Robinsons Bank na magbabago na nga yung name, magiging Rbank Digital na siya. So mag-login lang ako dito. So gamitin ko yung fingerprint ko sa pag-login. And ito na siya. And by the way, itong account na to is na-open ko lang online. So hindi na ako pumunta sa branch. Nakapag-open ako ng bank account, gamit lang yung cellphone ko. And may ginawa kaming tutorial video on how to do that. You may click this link sa taas to check that video. And ngayon para makapag-transfer, dito sa bandang baba, merong transfer na button. So pwede ko itong i-tap. Or dito sa mismong account ko, itong simple account, tap ko itong transfer. And by the way, itong simple account na to, wala itong maintaining balance. So kahit mag-zero yung pera ko dito, okay lang. Hindi ako magkakaroon ng penalty charges kasi nga walang minimum or maintaining balance na requirement dito. And ang piliin ko dito is another bank since magpapasa tayo ng pera sa ibang bank account, which is sa case na to sa Landbank. And ang pipiliin ko is InstaPay. Bakit InstaPay yung pinipili ko? Kasi ang itatransfer ko lang naman is 100 pesos. Ang InstaPay kasi is kaya niya mag-transfer ng hanggang 50,000 pesos lang. Si PesoNet, mas malaki yung pwede mong i-transfer. Pwedeng, let's say, gusto mo mag-transfer ng 100,000 pesos, mas bagay na PesoNet yung gamitin mo. Although, si InstaPay mas mababa siya, yung pwedeng i-transfer. Mas mabilis naman siya mag-transfer. Si InstaPay, real time, ibig sabihin, as soon as matapos ko itong ginagawa ko sa Rbank Digital or sa Robinsons Bank na pag-transfer, mag-reflect agad yung pera dun sa Landbank. Dito sa PesoNet, hindi siya ganun kabilis. Pwedeng umabot ng ilang oras hanggang sa next banking day or pwedeng mas matagal pa ng konti kapag via PesoNet ka nag-transfer. And although hindi nga siya ganun kabilis, mas malaki naman yung pwede mong i-fund transfer. So sa inyo, kung ano mas bagay sa inyo, mas malaki ba yung amount na transfer nyo, doon kayo sa PesoNet. Pero kung maliit lang naman, doon na kayo sa InstaPay, mas mabilis pa yung pag-transfer. So, proceed na tayo sa transfer to sa bank. Piliin ko dito yung Landbank. Ito na siya. And lagyan ko ng account number and account name. Yung account number, ito yung Landbank account number natin na pagpapasahan ng pera. Yung account name naman, kung sino yung owner ng bank account na yun, yun yung ilalagay natin dito. So, kompletihin ko lang to. And yung beneficiary email address, pwede nyo lagyan to ng information. Like, alam nyo yung email address ng recipient. Ilagay nyo yun dito para makareceive sila ng notification. Pero sa akin, skip ko na lang to kasi optional lang naman to and hindi ko na kailangan makareceive ng notification kasi nga, pwede ko nang i-double check agad later on kung may lipat nga yung pera successfully. And yung purpose naman, piliin natin yan. Sa akin, ang lalagay ko na lang is author. Sa inyo, kahit anong purpose pwede naman, piliin nyo na lang kung ano yung mas fit sa inyo na purpose dun sa selection kanina. Yung transfer from, saan manggagaling yung pera ita-transfer. So, dito yun sa simple account ko. And transfer details is 100 pesos. And again, ang ita-transfer is 100. Ang makakaltas sa account natin is 101 pesos kasi piso yung amount ng pag-transfer. So, sa remarks, optional lang naman to. So, hindi ko nalalagyan ng info. So, tap ko na itong continue. And confirm lang natin tong info na to. So, tama naman lahat. And yung transfer fee nga is 1 peso. Napakamura ng pag-transfer. So, okay na tayo. Tap natin itong transfer na button. And processing na siya. So, pag ganito, mahalaga na stable yung internet connection ninyo. So, ito na. Thank you for using Rbank Digital. Successful na daw yung fund transfer. So, i-double check ko na siya sa Landbank. May na-receive na rin akong email, text about this transaction. So, yun nga, i-check ko na siya sa Landbank. Pero bago ko siya i-check, mahalaga na i-take niyo yung screenshot itong transaction na ginawa ninyo kasama yung reference number, which is this one.
Just in case kasi na magkaroon ng issue, let's say, nabawasan yung pera niyo sa Rbank, pero hindi pala nag-reflect yung pera dun sa pinagpadalhan ninyo, pwede kayong mag-report or tumawag sa Rbank Digital and i-report yung nga yung nangyari and provide this yung screenshot ng transaction kasama yung reference number as proof na ginawa nyo talaga yung fund transfer online. So, balik lang tayo. So, nabawasan yung pera ko dito. Naging 96 na lang kasi nabawas na yung 100 pesos natin transfer and yung piso na charge sa pag-transfer. So, ngayon, punta na ako sa Landbank account ko and refresh ko lang to. And ayun na. So, kayo na 3214. Ngayon, naging 3314. And that's it. So, nakapag-transfer tayo ng pera from Rbank Digital to Landbank. And sana nakatulong tong video na to. Please let us know by clicking the like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And ito pa yung mga videos na pwede nyo i-check online. I hope na makatulong to sa inyo. And this is Lou from Invest Library. Until next time, bye-bye!